Wala maka. Kuan. Kurot to ni nagas tulo ka putos dani nga hinunan. Liksi mukha ang kanik sa'yo. Di na sa mukha na. Dahil yung mga bata ka kung kaya mukha ang lagot mo. Ako magpangita ako kay nanad mong gitano na nagkita. Nabut mo laghan man. Kanyang lumkas na teka lang, wa na lang. Ito na kag Manila. Jungod to. Adto demis among silingang sityo. Ama to demis ibabaw kay mo palit ni Carlan. Dila kita-kit sa naman dito nagabot. Ha. Palit ni Carlan guys. Bawa kasi nakailag Carlan. A few moments later. Talaghana. Dito sir, dito. Karne, siya nagpong baboy. A few moments later. Nauli na rin ko guys, gikan sa pagpalit daning Carlan. Damo ni hang napalit na. Ito nagsako. Hamang pakiton guys. Kasi nakailag Carlan. Nani na. Guys. Worth of 500 pesos. Doon. Nagana. Diyan sa una nga ni, di did mi mamalit. Kay si tatay grabe man ang kakugihan. Karoon na nga. Wanay nag kuan sa mo wanay nag-uma. Ana jimi ka tanem og ngani mao nang kami mopalit na laman. Hi guys, dari po may dari. Si Alex, nagpalit ng Carlan. Kaya mo dungagon ni Merinda. Kaya ning Kaya laba ko ni na. Carlan, amo din yung panginabuhi ka na dito sa bago pa may namin zo. Amo din yung pinakuha ni Carlan. Tanong. Nagana, dag ko. Kaya malingin yun. Yan na guys, among panitan. Among panitan. Among nga. Dari na ibutang. Bakit to? Mo lagi man dapat balikin yung boss. Yes, worth of 500 pesos. Tagasa mo yung pili. Ang ganyan. Ngani na. So una pa guys, silas nanay. Saka mo pa yung mga nagtubo nay. Ngani na dyan pagkaon nay? Sa kami gazon, sa wapo ko namin zo. Ngani dyan pagkaon? Ano, kasa bukid sudlon. Ang biringana na hang, nga arang gazon ni ka. Luoy kay, may basak, may basak. Yung mahan, sige lang tanong Carlan, kamuti. Ngani sige mo kaon? Nanay, di ka mahila pa eh. Di man, hilak na kanan. Nga, hilak pa na ari ko din. Mahila kang kugoy luto. Hindi, na, tanan. Kaya po sa una guys, ako pa yung nagtubo. Mahila ko kung magdungag-langhoy. Ako po, mahila ko Kasi mahila ko kukuhan. Mais. Sa una. Mahila ko kukusuwa. Hindi, ako naalala ko. Kaya silas na di ko nung sa una. Nabuhi So, na sila pala ko namin ngani. jo, so ako namin jo lagi. Nakanas kung kay kaliwat na sila portaan. Kanang na. Sana ako si tatay kaliwat kwarta. Sila ni kaliwat portaan, na dakong juta. May basak, basakan. Gawaras mo di sa tay guys na di mo kaon og kuan. Hindi mo kang mais. Di mo kaog mais, di mo kaog lagot mon. Di mo ka saging. Di mo kaog saging, di mo kaog kamuti. Karoon No, na ka. karon na sa tay ni kaog kamuti nga. Siguang na yun. Iguwang na kay para maka libang. Kay kuan na sa tay piti. Pare, palingin. Mga ligin na tayo pili. Ikaw yung pili sila. Amo ko kasayod ligin nga gagmay. Nga di ba kadagkaan tato? Ay, gaw ko kuan. Wala lang yung tagasun dun. Pero, namin ko. May imam ko siguro. Ako dulo mo na. Di ni puguhad. Bugad man. Kung gano'n sila. Ako guys, dito sa Manila, katong nagbuntis kong alyana, marang kong nagbuang. Sige kong pangitan nga ni sa Manila, adyarang mahala.
Mara di ang ganahan kanon, hindi pa makaon kuan luto. Nga ning gipangibugan sa una nay. Pati yung karlan. Grabe si balikin ito ni. Laro nga makagamay. Ilan na ba? Kuan man, 40 man ni sa kakilo. 12 kilos ako sa to, 12. Yun na siya. Wala gini guys ba, daris buhol. Ang mga tao dari kugihan naman din mananong. Mabuhi kay tanawa oh. Nagbalik dyan gamay Carla, 500 na. Bukas na po to. Kaya mo nagbugas. Saka niya mo na yung kwanday karon merindahon. Nabasa ko tiwas. Natriit na. Natriit ang tabakan kang panghalay. Ha? Ang tabakan. Kaya di kabutan si nanay, tabangan si Tiri, ako po, di tabangan ko po ng laba. Di, naglaba ko, andya. Tabangan ko nanay panghayhay. Grabe din sa naol. Sa naol naman din is nanay, grabe din kabutan nga pagkainahan. Wala ko mamanay o magagay. Nakaroon, nagluto ko merinda. Bisang nahuli kayo. Tabangan ako na po ko nito. Ano ba, samdo na malata na hindi unahin. Ito guys, dito po kagwan tagkaw ng duma. Mora din ni kanon. Pagwan sama ko, parinura man. Parinura busog. Nahirap na. Dumaog humay. Bigas. Mukha ni gani, pero di din nga may bunto. Bunto. Kasabot ko may bunto. Kana bang waji kanon nga. Mga bisa ng tuhapon na. Bunto ko hapon di ko kagwanta. Kat na tunay, panan pa, merinda naman. Panan pa. Kung ba pwede madarsan, hindi man ta. Kaya man ta rin ka. Ay, sa ako. Denmark. Ba, mukhang sa Denmark ka ni? Ito guys, so dito yung madyong vlog lagi kay mga pamita suroy kay Tigiguan. Ganihan, iwan dyan grabe sa surga. Baha. Diyan ka makadlaw, wag ang ibuhat, buntag ng laba ko. Pag magpanglaban, nga tumis kuha ang merkado kay titiri ng lakaw, hindi ba na? Imbis matuk simbahan ka, nung napukakatuk simbahan kay uwan man lagi. Simba lang tayo sa itong kagalingan. Simba na lang ako namin sa mga kagalingan guys, matupang mother. Hindi na mag-uwan. Dahil ba nga man mo itong kagagok. Ang lusod. Kasi oras ko, Ano? Ano 5 para 3. Ay, ginamos. Lang Paris. ay ginamos. Nakiginamos? Ano na, kaya nililibis na ano. Ay, Ano na yung isa? kung may saging guys, di Paris, kanina may Paris sa ginamos. Nay, di na ba ko kakakuha sa bawda ni Nay? Ang sabaw. Diyan ba rin magsusako? Admit ka ugma. Hmm? Ano? Tigang baga. Oo nga, sa umaga. Naglabag kamay sa kita ko ng baga. Daghan po, sa patanggana. Na? Ngapin. Tapos lang na ako. Wala ka exercise, kaya nga ito magkapir. Ah, At sa Manila na iba, magluto ko gubi, na nagamanag nga ni pakpak na nagamanag ang hugasan, tagam ko kay Katoy. Katlan mo ko. Bawa nga doon nga ni, kay Katlan ko ba si Katol ba? na ako yung maghugas. Ako yung magbingan. Grabe na, Day. Salamat, Nay. Ang kabutan din ng mother Ako ba? yung magbingan. Ano na na po Carlan. Kari. Carla, Carlaan! Isa tawag sa inyo nga nila, guys. Agamong tawag sa inyo ni guys. Kuwan, Carlan. Bawa, guban. Lahi matagtawag. Nagawang magabi. Gubang kuno gabi. Hindi mo kay Carlan. Guman bisu. Biso. Lahi mo itong biso. Di mo ito makaon. Ang gusto, inahanda ni. Ang gusto. Kaya ka mo itong pang bisa sa uno. Ina. Inahan. Pag mag-ilan Sa makarelate lang, makawag Carlan. Diba ka sa terbe? Palihog terbe. Mag-dry ka. Kaya magsunod pa ko. Kuan. Mag-dry ka. Isang atong. Wah. Mapalit kayo kung uturingan yung mga sunod-sunod. Katapusan sa Abril.
Palit kong kutro. Saan mo? Hindi namin naghan mo. Pili na di ko itong gagmay na di ang pili. Asa ang tagasan? Kakong liginan. Anak-anak ka lang sila. Agi mong paliwan kakong liginan dito ka magmahay. Medyo ko kalibutan. Nani? Pero Dapat daghan. liginan na, liginan. Di nang tagasan. Mo ding yung daghan kay lag ko mo bagi pili nga tagasan. Wow, po Ay kayo mo ba? kung gapauban. Oo ba? Karkari mo. Lignin. Nga ni Gay. Narabay dagan. Ang panglain. Ang gagmay. Na mainom to. Barato na to niya siguro. Kay kani di man isa bukad. Di pugat yan. Nagdurang siguro din nga. Barato na sa gusto. Pwede ba di sumanon? Dangog. Pwede mo na sumunod. Dangog. Kaya sigisip ka mag... Huwag magkana ngay magbagod. Gapon lagi. Hinibawang bas magpangalibog dagat. Palit ng tata. A few moments later. Guys, naluto na sa gamong hanggi nga ganihang Carlan. Timing pag nanabot si Florame, dyan dyan po ning Mingaw ko gani, nag-crave ko gani kay dugay ko nang itag timing lagi nga. Nauli po si Jada Pingani. Dyan. Da, Barisan, pare sa nag ginanunang nanay nga pinutos. nabalyas. Yawe. Mga tanin juga guys, medyo ni ang ganahan nga lagot mo next to saging. Saging man ganahan. Saging karlan, kamote, bulang huy mo ay murag na iwit-iwit. Ikaw, sa may mo, sa may kuan sa imo hang mga lagot mo na ganahan, imo hang Kani jud line up. Kani. Ako pa Masanay pa rin na kasi saging. Ganahan kung saging mo makalutod. Kay kuan. Mo ni ang gipangibugan. Yayana. Dan sa may kunik, ni Aliana dan ning karlan. Bong. Dumating sa tinigadangan ha. Wala na pa. Kuan. Kurot din nagas tulo ka putos dani nga hinunan. Liksi, ano ka ang kaliksi? Di na mo kag Dahil yung mga bata ka rin, kaya mo kang lagot mo. Ako magpangita ako kay nanad mo gitano na nagkita. Nagut mo laghan man. Kanyang lumkas na teka lang, wa na lang. Ito na pag Manila, kami na ito yung tigilukat. Nanay ko Grabe na ka, pugad-pugad no? Diyan mo yung palitat eh. Ilan ang imong? Nung imong pilisyo. Ano may pughan? Gusti ka, kilo ka pin. Tagpira kilo? 40. Balik kinintos na ipalit. Napa? Apa? Ulit kadagat po dagat. Gani na pa mo nakadiscover. Nantan nyo guys. Nami jagar lang. Kadua jenis ang paboritong lagot mo. Agbulang mo ito, di ka ko ganahan. Ikaw? Ako po di mahirap magaling ko magbulang sa una. Di ka ko ganas bulang mo, pero mapagus ko na jilain. Sa una kayo man jay. Kuan, majilain kaya kung bulang mo ba? Na may sana breakfast at bulang mo sa una. Mahirap lagi ko. Pero, doon na naman na kayo sa maghamis tunlo. Mahirap ko sa una, bulang mo magdangag ka ng mais. Ako okay ako mais nang. Basta yung suba. Kanang mais nga. Bugas? Kira ko na. Nay! Ganyan. Gusto mo mga kampang ko. Dami yung mo ano nay. May makalupig. Kami lagi dito Gugos Manila nga. May kawuno ka? Makanan ako sinununan ni nanay. Ako na ba na ilaw mo dito ang nagko mali pa ilaw mo. Na, ito kayo mag-unin na. Ba't yung tubig? Gusto ka lang. Ang tubig. Basta yan maglamon-lamon yung kuti. Ano yun? Medyo kayo mo kung kasalinan. Nilagay ko nga favorito rin po lang. Ito lakas ng vlog niya agi. Iburi na itong dito sila lagi na mo. Ano may dyan yung kalan? Gabi na ang pughal. Nakaila ba ka ba sila third nga pughal? Sa ilag, ba? Gabi man ito ba no? Ato Carlan. Kalan. Ang gabi dito sa ano, lahi ka itong utanin. Hindi ako gabi sa ato. Hindi ko na parang tigtaon dyan mga karni. Sa mga Katolik ba? Basin dyan Naman. Pero, ang hindi pala may mixing karni. Magpuwata Dahil ka na ba? na eh. Wala. Gano'n na yung pangyapot eh. Ako po. Ano ba? Ano ba yung ab? Gano'n eh. Ay, sino ba humot? Ahan mo ron. Silik si humot ka doon yung agad rin. Rami man yung liksi eh. Rami man eh. Sila ko bilang. Sayaw. Pati sa liana di po. Kaya na guys, doon mo ko ang kamuti.
Nakakangat eh. Saging mukha na, pero hinugra. Hilaw di. Hilabog na. Ayan na. So, hilaw. Ang hinog. Mukha ko. Uwan na po. Mukha ba kaan kamote ba di? Di po. Ano? Busog na ko. Sa kabuok. Basta po bahag. At din buntis ko sa ano ba? Ngita lagi ko bisa ka ng mga gablay dito ng Isa ka pagsigang. nakakita. Ngita ko, ghindi man ko mahimutang, hindi ko makakaon. Kananas. Wala maglakilak man ko, hindi nga medyo nagpilis gayo ba oh, nga ito makakaon na nga. Nangibog ko nga, Ano pa ito? Kaya wala ka nasugo. Kaya ang kaya ba na rin tayo na. ako'y mangita. Ang lagi pait. Hindi ako hindi ko kakaon. Mag-iwas ko, hindi ko katog. Bawa ko. Hindi ka agad ka. Ang irin siya mo pa nga doon. Kaya ka lang eh. Magkakaw ka lang. Merkana na nga mong irin kay paan kinahanda na. Yal. Uwa naman po. Ako nagsigan. Kami na. Ano? Hindi ka ba doon sa dan? Ang sigang ko. Kaduhan niyo na. Ako, ito. Boy, ito. Nga pa ba? Ito kayo kanan. Ito sa grabe na gana. Diba? Napay sinako. Napay mukha. Nalang. Nagidunjang? Nervous na rin First yan. time ko nakangito sila ha. Bako nila bay. Ano kayo ba mo connector lang? Ito, ano po eh. Tapos di ka doon brother. Yeah. Yun po yun yun, nila akong nabligya. Nagto ko gagad eh. Ano yun niya? Yan, yun niya. Yan nanay. Jo pala binay. Yan na. Wala may hindi ko mahilisan. So guys, mara to guys, ang ika-share ninyo nga vlog karong adlaw. Okay, naraman sa tadarisod sa bahay, labi na karong panahon sa Iguan. Mara tayo kadalit ninyo. Hindi ng salamat sa inyong way puas na pagtanaw din ng mga videos. Hindi pag-amping mo, gasaman mo. God bless. Bye-bye. Buyers, thank you for watching. Bye. Oh.